Umilman ka na no? Sa akin na ka mo? Tinik na ka mo? Oo. Tinik po. Charot. Ulok mo pa sa Ano nangayon. dapat din ba? Saan mo Para panchak na sa Ramoto. Sasabi nga si Tito. Cinco. Kakapito. Kato yan. Ano? Kami ka na ba? Cinco, no? Nagkuha na da. So ano? Pagkuha ka bang ilang kilo sa kali. Senior yan, 5. Pati nga ito hindi pinguhay, pati na, dami niya lang sobre. Ibig sabihin, palito. Ako sa rin naman. Ang klase. Hindi ba yung sabi ko, parang kapag ka? Ako nito na sa 30, 15. Hindi ka makabigyan. Ano din nag-puto, ano mo? Ilang po lang. Nag-release naman. Aligas tigay kita kan ako. Aligas tingay ka pa diri. Ang kapito. Bata ko po. Sa mga low income. Low income man kami. Low income. Ano ba tingin mo?
Hindi nga, Hindi ka na naduto. sa maglaog. Ay, kuda ko nga. Hindi ka sa maglaog. Ako bilang sa ito ka ba ito? Parang kung dati Ito ko nga yun. Bisa na mag-klase nga. Hindi ka pala. mukha ni nga, bigla na ako maglaog. Ano daw kayo kumalaw ka? Dito ako sa ano. Sa mga ano ko. Mga playlist. Ito nga, ito lamang. Para sudamat din. Nagpa-pop-TV. Kapag-tip hindi pa naglaw. Tapos naman ano. Abot na siya. Fried chicken. Akap na, magkakubikol man tagarean. Buwa. Yun eh. Saka doon. Ano nga daw? Ika mo na. Sudo. Ikaw paano ko ito gumagali? Yun, ito. Oh no. Bakit po na ako? Ano ito sa kalun? Yak, ako, yak. Sige lang yun eh.
Okay, ano na eh. Ang galas ko ito nila. 5. 5? Buri. Kasi mga tao ko rin dito activities niya. At mabuta pa ito. Kasi yan, nag-dismiss na ito. Ilibing 30% na rin. I with a smile. Nasibag ka mo.
May ano din sa mga. Karagara pa kaya.
kami din.
Yo.
That song was brought to you by
Guys, siya, feeling ko.
Ay, kapoy. Sir, from Spark na po. Service provider ng Flexbox. Regarding sa loan. Yung lugar sa nasa information. Follow lang pa ka. Business kaya ng Yelo. Okay. 272.
Kaya nawalan ako na. Ganyan ba? Magaling ko dati. 09 0906 06 0236 0236 730. Dati kaya tindahan ko talaga yung hindi ang pampano. Hindi sa mga bill na mga yan ganyan sa Minsan kaya sa ko sa PS ba di nice ko ano. Kaya ko sa Saan naman? Yung nagsisak na. Nag-visit sa ko na nga na ako. Hindi live natulog. Pero ano ito mga 2 weeks na. Sir, mag-isel sila ako. Bakit ko na ako step tayo nga na po nito para kita mo ito? Sir, salamat po. Salamat po na tumanang ko. Ano po para mo? Alin ka pang kamarin sa Ay, dahil. di ko mo ka Hindi na ako nakasend sa ano. Sir, salamat po.
Naponda lang may kalaban ng mga bobo. Susino, yan. Iw. Grabe nga ko talaga. Matararat na ito. Ito.
Aligis ka ay bigit.
Pag di namin nag-set. Enta na ka. Apo mo, wala ka. Ay po.
Yun na!
Ano mga kayo ulit mo na yun? Wala? Wala kayo di? Wala kayo di? Aski na gayon? Madam? Ay!
Kung tayo tapos na, bakit hindi ko masalan kung paano pag
Hindi ba, kita?